Hi, hello po sa inyong lahat. Welcome to Emma Tarot Psychic Medium. This is kapalaran sa mga fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Bago po ang lahat, maraming salamat po sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Thank you so much. And paalala lang po na ang video na ito ay nagbibigay lamang ng gabay. So maaaring iba sa inyo magka-resonate, maaari din ang iba sa inyo ay hindi. So i-pick nyo na lang kung saan kayo mas nagka-resonate or you're dealing with a fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. So para sa mga cross watcher, maybe this card is for you, my dear, for this reading. So good vibes lang po tayo ninyong lahat. Ang video na ito ay nagbibigay lamang ng gabay. Right, my dear fire sign, once again, Aries, Leo, and Sagittarius. Yourself now, you have now so ito yung the page of Pickers. May magandang mensahe. Maaari itong sa mga anak ninyo, messengers. Maaari itong ikaw sa mga anak mo, masaya ka ngayon. Sa mga anak sa iba sa inyo, may mga anak kayo, masaya yun. Ito yun na may mga anak kayo na matalino o may mga anak kayo dito na studious, mabait ang bata ninyo. May mga anak kayo na malapit dito sa inyo. Maaari itong iba sa inyo, may mga anak kayo dito na batang babae na malapit ito sa inyo. Maaaring kayo ito na sobrang malapit kayo dito sa iyong mga magulang. Nandito rin sa iyo pagdating sa ikaw naman itong tao na ito yung malambing, ikaw itong tao ngayon na this your energy here, malambing ka. And also nandito sa iyo, maybe ikaw talaga itong tao nagbigay ka ng mga ikaw itong nagbigay ka ng mga attention, attention dito sa mga taong nakapalibot dito sa iyo, or give time mo ngayon dito sa iyong mga family, mga friends mo. Nandito is masaya, masayahin ka na tao. At nandito pagdating naman dito sa iyong magandang mensahe din ito about dito sa iyong marito may mga magandang mensahe about dito sa may bago ka ngayong pagkakainteresan. Marami kang marito may bago kang pagka-interesan na gusto mong matuto, marito nag-interest ka dito magsimula ng negosyo, o at nandito sa iyo na may bago ka rin ditong pagkakakitaan about dito pagdating sa iyong finances, my dear. At nandito naman sa iyong next card here is the As of Astavan. This is a nice card for you because this card is there's a new beginning, masaya ka, there's a cloud of joy, at nandito is strength, matatag, hawak, may pinaghawakan ka. At nandito sa iyo, you are now, I think, more inspired ka, inspired ka ngayon, may mga sa love life, may mga chemistry na ngayon sa love life mo. And also here dito sa iyo, there's really a very important person, or important business, It could be business, magsimula ka dito na may mga bago ngayong pagsisimula, maaari itong pagsisimula dito sa negosyo, or maaari ditong pagsisimula dito sa negosyo or investment. Maaari din itong ikaw may balak ka ditong bumibili ka dito ng lupain. May this kind of energy dito sa iyo. And also dito pagdating sa maaari din ito may mga balak ka ditong mag-aral, o balak ka ditong may mga marami kang balak. Ikaw itong tao ngayon na marami kang inspired ka to do something, to do para dito sa maaari itong inspired ka sa mga anak mo, maaaring naging inspired ka rin para maghanap buhay para ito sa mga anak mo. Dito kasi nakita ko dito mga anak kayo dito na malabing ito, caring, malapit ito sa inyo. Could be ikaw din ito sa iyo na inspired ka ngayon about dito sa love life mo. At nandito sa iyo is may mga bagong pagsisimula dito sa iyo, or making dito din sa iyo may balak. I think may mga investment ka rin dito. May mga nakita ko dito sa iyo, may mga balak ka ditong bumibili dito ng mga lupain. Isa rin dito sa iyo ngayon, mga ikaw, nature lover ka. Maaari din itong dito rin sa iyo, maaari din ito na ikaw ay may mga balak ka rin dito more on mag-travel din, my dear Aries, Leo, and Sagittarius. It could be a message also dito sa of the Leo na about dito message about dito sa bata dito. Maaari itong may mga anak kayo dito, sila bata pa ito, inspired ka. Maaari dito sa movie dito may mga pregnancy, and also about dito sa iyo it's a marriage, the hermit here, the Hierophant. This is also a card dito na happy marriage, financial stability.
at nandito sa iyo na mas more on God first, ikaw na itong tao ngayon na relihiyoso, maaari din ito na you are a good mentor, maaari din ito na ang iba dito sa inyo na I think may mga balak, may mga busy, ang iba dito sa inyo mas may mga anak kayo dito na it could be you na nagiging could be, inspired din dito, nagbigay kayo dito ng ah, mga public servants, nandito sa isa ka rin ditong public servants, nag-alagad ka dito sa serving ka dito sa mga tao, dito sa aktibo ka dito sa churches, sa this kind of activities, maaari itong some of you dito politicians, negosyante, nandito yun sa iyo as a couples, mas more on ikaw dito sa iyo mas God first, nandito yun sa iyo, maaari din ito influence dito sa iyo na may bago ka ngayong may balak ka dito na pag-applyan ng trabaho, something kind of this energy here na bagong pagsisimula ng trabaho or may bago kang I think may mga pangarap ka dito ng about applying a job or nandito sa iyo na or happy marriage dito, something may mga plano ka dito about dito sa happy marriage, about dito sa love life mo, inspired, inspired ka ngayon about dito sa love life mo, maaari dito may mga nagbalak na kayo dito, may mga anak kayo or it could be a marriage dito, inspired ka na nagdasal kayo dito na magkaroon ng anak, nagdasal kayo dito na magandang pamumuhay, at nandito rin maaari din itong this person, maaari ditong may balak ka na nitong pagkakasalan. It could be this a happy marriage also, this sa mga fire sign dito. And also here, nandito naman sa iyo is na-next card is the Six of Beakers, which is here din dito sa iyo, ikaw itong, dito sa iyo is more nakipag-socializing, nandito sa iyo, friendly ka, good environments, at nandito sa iyo, mas more happy memories dito sa mga, I think may mga celebrations, may mga, nakita ko dito, isa rin itong may mga, Aries, Leo, Sagittarius, may mga celebrations dito, happy marriage dito, or may mga, isa dito may mga bala kayo ditong magkasal. Isama ito yung celebrations na to, magpapakasal ito, something marriage dito, but kasi nandito yung may mga anak na dito, it could be isabay na dito yung celebrations nito kasi mag-birthday or something, a big celebrations also here about dito sa iyo. And also here, may bala ka ditong, this is a nice card for you because it's a happy memories, may mari dito, may mga lilipat na kayo dito ng tirahan or may balak na kayo dito ng magsasariling buhay, maaaring sariling buhay, meaning to say, lilipat na kayo ng tirahan or mag-marriage na kayo or yung love life mo dito step end na dito yung relationship ninyo, willing ka na ditong have big responsibilities dito sa iyong life. At nandito rin sa iyo, the next card here is the Kuning from the Sword. Nandito yun, it could be dito sa iba sa inyo dito mga you are a masculine, nandito yung more on a feminine, ikaw itong tao na kumikilos, ikaw itong taong servants ka, wais, mas wais ka. Nakita ko dito mas more on nandito rin sa inyo may mga I think may mga malakas kayo. I think nakita ko itong ang iba dito sa inyo, you have a higher positions about dito sa trabaho ninyo. It could be, there would be a promotions about this kind sa trabaho mo dito or papers dito. Maaari din itong dito sa iyo mas more on may mga from the past dito, maaari din itong from the past dito, bumabalik ito yung mga masayang alaala dito sa iyo. It's something, this kind of energy here. And also here, nandito naman sa the next card is the Seven of Swords, which is may wish come true here dito. May mga sa trabaho dito, maaari ito may mga conflict, di may wasan. Kita ko dito sa dati dito sa inyo may mga taong nakapalibot dito sa iyo, nakaina dito sa from the past, may mga conflict kayo dito at ngayon naman ay magkakabati na kayo dito. May mga di mo nito inaasahan talaga na magkikita kayo. Maaari din ito na from your past relationship dito, mga exes mo dito, magkikita or magkabalikan kayo dito. There's something kind of energy here. But nandito sa iyo na may mga
naging wais ka, wais ka rin at nandito sa'yo mas more on makinig dito sa isa't isa. About dito sa couples, mas kailangan dito yung may mga inimis ka, may mga secrets, may mga naging maingat ka. Ikaw rin itong tao na nakita ko dito may iniingatan ka dito yung image mo, pagkatao mo dito. At nandito rin na, it could be dito some of you mga conservative, it could be some of you dito konserbatibo, ayaw dito masira ang pangalan, ayaw ditong ang image, dito kasi matulungin. It's something also this kind of energy here. But nagkita ko rin dito na ah, may mga may mga confrontations man dito, kailangan mo ditong makinig as a couples dito, makinig dito sa isa't isa. Kung may mga alitan man, kailangan dito yung makinig sa isa't isa, more listening to each other at makinig din dito sa side dito sa bawat isa sa mga taong nakapalibot dito sa iyo. Be wise dito to making decisions also, my dear, At nandito naman sa iyo sa your next card here is the Five of Wands, which is here, there's a lot of, there's a challenge mo dito, may mga hamon sa buhay, taking risk, ikaw din itong tao ng willing kang mag-sacrifices, willing kang, effort dito. Andito din sa'yo is, may mga na dito galing ka dito sa from riches to rags, nandito ko ito, may mga, kasi nakita ko ito, may mga investment ka na, may mga pera ka na dito, abundance and success na, mas more on dito sa'yo is the world is with you now, supported by you get a support from the universe, because nandito sa'yo, ikaw itong tao na talaga ngayon is madasalin ka, nakita ko ditong sa lahat ng mga pagsubok dito sa buhay, ikaw itong tao na hindi ka umuurong dito sa mga pagsubok mo dito sa buhay, matatag ka, nandito sa iyo na kayang-kaya mo ito, may mga, may maaari din ito sa mga iba dito sa inyo about dito sa love life, maaari ito may mga long distance relationship na dito, at nandito naman, may mga kayo, I think may mga communications na kayo, may mga dumaan kayo dito sa mga struggles about dito sa love life mo, about dito sa buhay mo, but nandito sa iyo na you are, the universe got really support, kumbaga, a blessings, there will be a blessings dito sa Panginoon na binibigay dito sa iyo. May mga dinadasal ka dito na ito naman ay natutupad ito. Ito ikaw tao na to na marunong ka ditong makikisama dito, makikisalamuha, ikaw itong tao na hindi ka rin dito, ikaw itong tao na hindi ka nagtanim ng sama ng loob dito sa kapwa mo, ikaw rin ito na mapagkumbaba, ikaw ito yung madasali na tao, nandito yun sa iyo na, kasi nandito sa iyo mas more on ikaw, madasalin ka may takot ka dito sa Panginoon, at nandito sa mga couples, kahit may mga struggles, may mga struggles sa buhay, mga problema, pero nandito naman as a couples, with God's first, talagang kahit ano pang mga pagsubok sa buhay, hamon sa buhay, is talaga naman talagang pag ang Panginoon ng Panginoon is nangunguna ang Panginoon, hindi ka nito pababayaan ng Panginoon, my dear. Sa lahat ng mga challenge mo dito sa buhay, ikaw ay nag-success ka, you are a fighter. Ikaw rin ditong tao na to na maaari ditong makaranas ka rin dito ng mga may mga I think may dito sa iyo, may mga conflict dito sa trabaho mo na ito naman ay hindi ito, naka-disadvantage dito sa iyo. There's something, a conflict here na hindi ito nakakapabor dito sa iyo, but kailangan mo ditong makikisama, kailangan mo ditong makinig sa iyong makinig dito sa side sa iyong enemies. May mga nakita ko ito, may mga kalaban ka, may mga kalaban ka, pero kailangan mo ditong, kaya nandito sa iyo na iniingatan mo dito yung pagkatao mo, iniingatan mo dito yung image mo dito. There's something, more clarifications also here. It could be dito sa love life, may mga after dito sa mga struggles ninyo sa love life, nagsasucceess kayo, maaari ditong matagal na kayo ditong nagsasama, at na ngayon naman is may mga kasalan na talaga ditong mangyayari dito, may mga balak na kayo ditong magpapakasal, happy marriage na dito, at dito din sa'yo maaari din itong sa iba sa inyo na may mag-studies kayo, may mga pangarap ka dito sa buhay, malapit mo na ditong makamit ito yung mga pangarap mo, kunting tiis na lang dito, kasi may mga nag-study pa kayo, yung mga anak niyo dito. It could be dito sa inyo na kahit na dito, maaari din ito na may mga balak kayo dito na
kahit may mga anak na kayo, a single mom or something, marriage kayo, pero may balak pa rin kayo dito na ipag-continue dito yung, there's something here, a parenthood, but may balak pa kayo dito na mag-i-proceed or i-continue ito yung pag-aaral ninyo dito. Dito rin sa iyo sa love life, maaari din itong sa love life dito may mga long distance relationship kayo dito, about dito maaari itong nasa ibang bansa ito. This kind of energy about dito sa love life na ito naman ay may mga proposal, may mga hahamunin ka dito ng kasal, nandito sa iyo, at tunay naman ito, nakita ko ditong importante about dito sa love life na to, importante ka sa buhay niya, this kind of reading here. And about also pagdating dito sa trabaho mo, maaari din ito ikaw may mga in-applyan ka dito sa trabaho because may mga paperworks dito, or maaari dong may mga dokumento ka pa dito ang aasikasuhin about dito sa marriage, or di dokumento dito asikasuhin para dito sa trabaho mo, pero ikaw dito magsasucess ka nito. Nandito sa this could be also a new beginnings about dito sa love life mo, a new beginnings about dito sa trabaho mo, lalo na dito kasi nakita ko ditong inspired ka ngayon, more inspired ka, at maaari ditong nandito sa iyo mas warm din ang mga taong kapaligiran, mga friends mo dito sa iyo. It could be dito sa may mga maaari din itong may mga excess ka dito na ito naman mga dati mong colleagues, mga kasamahan sa trabaho na ito naman ay magkikita kayo dito sa iyo. Maaari itong matagal na kayo ditong nagkikita, hindi matagal na kayong hindi nagkikita. Coincidence dito talaga na magkikita kayo dito sa ibang bansa. Something dito, nasa ibang bansa na may mga classmate mo dito, magka-communicate kayo or magkikita kayo dito sa ibang bansa, this kind of energy here. But nakita ko rin dito is more on nandito sa iyo, mga wish come true ka dito. Ikaw ito yung tao na courage, nandito rin sa iyo, confidence. More on self-confidence ka ngayon sa iyong sarili, na lahat ng mga struggles, lahat ng mga problema mo dito is makakayanan. Magsasucess ka, nandito sa iyo kasi laban lang, laban. Maaari din itong iba sa inyo may mga lilipat na dito ng tirahan, because something also here, iba sa inyo may mga lilipat kayo dito ng tirahan, na ito naman is maayos, maayos ito yung mga kaibigan mo, or maayos itong mga kapaligiran mo. Maaari itong ikaw ngayon aktibo ka rin dito sa mga social media about, or dating sites about ito, this kind of love life na ito naman is interesado, interesado itong tao dito sa iyo, at willing itong pakakasalan ka, honest naman ito sa iyo, at nandito is being maging honest lang, dito lang advices dito sa mga couples na maging honest lang dito sa isa't isa, at makinig dito sa mga maaring di may iwasan na may mga struggles man sa buhay, mga problema, may mga conflict. Nandito lang is talagang makinig lang dito sa isa't isa, kailangan dito makinig, at nandito yung the universe is really, you got really a blessings, support from the universe, a new phase in your life dito. There's something also here, putting some boundaries, limitations, boundaries about dito na makikisama lang, kailangan mo dito makikisama, or boundaries about dito may mga lies, something dito is something also maging honest lang, may mga lies, pero kailangan dito ikaw sa iyo may mga pagsisinungaling man, pero may mga witty lies, mga white lies kumbaga, pero ikaw man itong tao na smart ka, matalino ka, and more on this be assertive about making decisions about dito sa life mo, mas maging wise ka pagdating dito sa kung anumang mga decision mo sa buhay mo dito ngayon. This card, my dear Aries, Leo, and Sagittarius, about din dito sa iyo, you have also here, and dito is the devil is more on a success ka dito about sa iyong mga material na happiness, nandito ikaw din ditong tao na something dito sa iba sa inyo talagang this could be also tie a knot dito, talagang aangkinin ka niya, something dito, this kind of energy na maaari din itong hindi ka nito bibitawan, something also here, this card 7, and sa ano ko dito is magiging control your emotions, to be this something here na i-control mo yung emotions mo about sa love life, about dito sa some of you dito kasi may mga sticky, may mga talagang sneaky, may mga patago dito, but somehow dito sa love life may mga intimacy na rin dito. Lang dito, trust lang sa isa't isa, at more nandito naman this something na sa dito sa iyo,
kung ano man, kung ano mang mga challenge mo dito sa buhay na haharapin mo, dito sa love life mo talagang nakita ko ditong, ah, there would be dito na hindi ka talaga niya bibitawan dito, magiging, maaaring iba dito sa inyo talagang magkakasal kayo, a forced marriage about dito, something dito na magkakaroon, magka-forced marriage about dito. But this one, because kasi nakita ko dito may mga mapapangasawa kayo dito kasi maganda na yung pamumuhay mo. Nakita ko rin dito may mga marriage na rin dito about dito sa nasa ibang bansa or immigrations or something dito along this this kind of energy. Magpapakasal ka nito kasi nakita ko dito mas maganda ang pamumuhay mo dito, mas material happiness ka dito, material success about din dito sa iyong career dito, aggression mo dito to have this kind of and then dito sa iyo to have a positions, promotions dito sa iyo. May mga interview, more clarifications. This one, my dear Aries, Leo, and Sagittarius, maaari ito would be a higher positions sa iyong trabaho dito or documents dito. Maaaring may mga kalaban ka, maaari ditong may mga dito lang sa iyo umiwas, umiwas ka lang dito sa gulo, umiwas ka dito sa init ng ulo or kung maging nandito sa iyo kailangan mo ditong there's something dito sa iyo na kailangan mo ditong alagaan ang image mo because nakakatulong ito sa iyo, kasi may mga interview or maaari ditong nangarap ka ditong mag-apply ka dito ng tabig company na ito naman ay makukuha mo ito. May mga there will be a success, may mga whatever it is, nandito sa trabaho mo, may mga um, kailangan mo dito kasi may mga iba din dito sa inyo, may mga kailangan mong ayusin dito yung resume mo or mag-studies ka pa dito or something dito. Kailangan mo ditong maging mag-studies ka or magsaliksik, there's something dito sa iyo na magsasaliksik ka muna dito more. I think nakita ko iba dito sa inyo, may mga ideas na kayo dito, may mga balak na kayo ditong pag-applyan. Mas kailangan advice dito sa iyo na magsaliksik ka pa nito about sa iyong mag-study ka or magsasaliksik ka pa about magtanong-tanong ka or aral ka dito kung anong company na yan kasi maaari dito na iba sa inyo, nakita ko dito na maaari ditong pumunta kayo dito sa ibang makapag-trabaho kayo dito, maaaring stricto ito yung company na pagtrabahoan ninyo, this could be kind of energy here. So kailangan mo ditong mag-ingat or kailangan mo ditong magmanman sa iyong kapaligiran. And also about dito, but nakita ko dito whatever, manalig lang sa Panginoon, magdasal sa Panginoon. And also here, the more also dito sa iyo, mas nakakatulong din dito sa iyo kung naghanap ka dito ng trabaho, mas nakakatulong din dito sa iyo ang mga dati mo ditong katrabaho, more communications about dito sa mga dati mong friends, dati mong colleagues, na ito naman ay para isa rin itong makakatulong sa iyo kung anumang mga nakita ko itong may mga bago ka ngayong pagkakainteresan, may bago kang in-applyan, kailangan mo dito magsaliksik muna. About dito sa couples, more communications dito sa couples, and about also dito sa iyo na control your emotions, control your emotions about dito, umiwas lang sa galit, ingatan dito ang sarili, at nandito sa iyo may mga aggression, may mga violence, may mga mag-ingat ka dito sa be careful dito sa mga taong kapaligiran mo, be mag-ingat ka. Dito din sa iyo sa love life, nandito may mga misunderstanding. Yung nakita ko dito may mga snaky, may mga intimacy ito or something this kind. O kung marriage kayo, be honest dito sa being a marriage or being a couples. Dito naman sa mga singles, nakita ko dito sa mga singles na ikaw naman dito is may makaano ka dito, may mamimit ka na dito, maaari dito may mamimit ka dito about sa dating sites, mga social medias, mamimit mo itong tao na to. May mga immigrations, may mga long distance relationship dito na talagang kukunin ka niya, talagang akuin ka niya, aangkinin ka niya. There's something kind of sexual, sensations about this kind of energy, this kind of energy. And also here, just be careful, be careful and magdasal palagi sa Panginoon at nandito mag-ingat palagi. Pagdating naman sa iyong finances, wala kang problema pagdating dito sa iyong finances. Dito sa iyong material ikaw din ditong tao na sa mga material na bagay, meron pagkang mga materialusa ka, pero nakita ko itong kinukontrol mo to May mga bagay kang gusto, pero nakita ko dito sa iyo mas nag-save ka dito. May mga bagay ka, mabibili mo,
pero nakita ko ditong sa'yo mas, kahit kaya, kahit mabili mo ang bagay na 'yan, material happiness ka, isang tao ka, materialuso, materialistic ka, pero nandito pa rin sa'yo kung ano yung pinakaimportante. Nakita ko ikaw 'tong tao na magaling kang mag-ano, magdesisyon, magaling kang mag-think kung ito ay importante, gagawin mo, bibilhin mo, 'pag hindi importante, hindi mo rin bibilhin. This kind of energy now sa mga, ah Aries, Leo, Sagittarius, this kind of energy about dito sa mga material na bagay. Lahat naman ng material na bagay mabibili mo, isa kang materialosa na tao, materialoso, pero I think may mga ano ka dito may mga controlling your dito sa iyong marunong ka, you know how to handle dito sa kumbaga, nagiging stricto ka rin, nagiging, ito, kumbaga may pagkakuripot, may pagkatipid, about dito sa mga material na bagay, gusto ko siya pero, nandito sa'yo may mga doubt ka, may malinlangan ka ba, mas more on gusto mo ngayon i-save mo ang money mo kahit may pera ka, kahit gusto mong makabili ka, pero mas gustuhin mo itong i-save mo muna ang pera na 'to. There's something kind of energy here, but nakita ko sa'yo dito na mayaman ka, may pera ka, dito sa'yo na struggles mo dito, material happiness, success ka about dito rin dito sa iyong, career mo dito, Maaari itong may mga in-applyan ka na maaari din ito may mga ipapatawag kayo dito sa iyong amo ninyo, something dito, may mga interview na dito, this kind of energy, maaari dito may mga bagong pagsisimula, this could be a new beginnings about dito sa life mo, a new phase in your life, abundance, mas wala kang pagdating dito sa finances, wala kang problema pagdating dito sa finances, mas more material happiness ka, dito naman sa love life, may pagka-devil din, may pagka-stricto, may pagka something, di may iwasan talaga na may mga bisyo, something also. Advice din dito sa iyo kung maaari umiwas or kumalma muna sa mga bisyo about this kind of energy, my dear. It could be dito na may mga tao ditong insecure about dito sa iyo, sa mga taong nakapalibot dito sa iyo, may gusto itong, I think may mga kaaway ka, may mga enemies ka dito, but nakita ko ditong more on ikaw itong madasalin, pinagdasal mo lang sa Panginoon, lalo na about dito sa marriage life, but nandito naman sa iyo is, nandito is ikaw yung mas, hindi ka dito nagtanim ng galit dito. Mas nakita ko dito mas may na-insecure dito sa iyo or may galit ito dito sa iyo. But nandito lang is kailangan mo dito ang makinig dito kailangan mo maging magmanman, kailangan mo maging wais, kailangan mo sa iyong kapaligiran dito, my dear. Be careful, be careful about dito sa iyong kapaligiran ngayon. Kasi talagang may mga hindi natin, more mag-ingat lang dito sa katawan, mag-ingat sa mga bagay natin, at nandito madasalin dito sa Panginoon sa couples, God's first dito sa couples, dito sa love life, dito sa mga single, may mga bago ka ngayong kakitaan, importante itong tao na to sa iyo, at mas kailangan dito sa iyo, mas kailangan mo ditong maging magsaliksik, maging studious ka sa iyong kapaligiran dito, or maaari din itong iba sa inyo, may mga kailangan nyo pa ditong idaan ng mga trainings, or may magandang mensahe about dito sa iyo. This message, it could be new beginnings of your inspirations, a love life mo dito. Maaari din itong sa trabaho, sa career mo dito, aggression, paperworks mo dito, mag-success ka talaga dito. Marami ka ditong pinagdaanan dito, pero ikaw nito naman ay magsa-success ka kasi ikaw itong tao na agresibo ka, Dito sa love life, talagang mahal ka ditong tao na to, honest itong tao na to, at gustong-gusto ka niya dito pagkakasalan, akuin ka niya, angkinin ka niya, this kind of energy, my dear, Aries, Leo, Sagittarius. But more on this, control your emotions about, my dear, iwas lang dito sa init ng ulo, at more maging nandito yung maging madasalin sa Panginoon, my dear. At kung ano man sa advices din dito sa trabaho, kung makinig lang, dapat mo follow sa rules or regulations dito sa trabaho, huwag maging pasaway, huwag maging sneaky, this kind of energy. And also here na sumunod lang sa mga patakaran dito, kasi maaari din dito may mga boss kayo dito, mga amo ninyo dito na mas medyo stricto ito. So mabait naman, pero sumunod lang, sumunod lang talaga sa mga rules o sa mga patakaran, my dear
Aries, Leo, and Sagittarius. So, about naman sa health mo, wala kang problema pagdating dito sa health, good health ka. At lalo na dito sa iyong finances, success ka dito sa career mo ngayon, material dito, material hacks, happiness ka ngayon, success ka about dito, pagdating sa pera, may pera ka pa dito mararating, may bago ka ngayong financial assessment or assistance sa dito, this kind of, there could be also here inspired, new inspirations in your life dito. It could be sa trabaho mo, promotions, or may mga ayusin mo ditong CV mo, or mag-studies ka pa about this kind of sending this kind of energy, my dear Aries, Leo, and Sagittarius. So marami pong salamat sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Thank you so much and God bless you all.